ko po pinast forward yung oras niya para makita nyo talaga yung real time ng mixing natin. ganyan na po ang picture niya, okay na po siya. Yan po yung design na nagawa ko sa frosting na ginawa natin. Pasensya na po, hindi ko po na-videohan yung actual na pag-design ko niyan. Gagawan ko na lang siya ng separate na video sa mga susunod na design.